Yeah. Sa pagitan ng poste, ilaw na kumukurap sa dilim. May pangalang iniukit ng luha sa bawat hangin. Hindi siya mandirigma, ni hari ng bangketa. Nadamay lang sa unos na hindi siya may gawa. Natahimik ang gabi pero sumigaw ang kalye. Ang mga yapak niya naging alaala sa semento at pawis. May inang naghihintay sa pintuang di na kumatok, at ang oras ay tumigil nang bumagsak ang isang pangarap. Kung ang timbangan ay kayang bilhin ng salapi, saan lulugar ang mga luha nang naiwan sa gabi? Kapag ang katotohanan ay nilagyan ng kandado, ang konsensya ang unang sumisigaw sa bawat tao. Laya ka sa kulungan kasi may pera ang tatay mo, pero hindi mabubura ang anino ng ginawa mo. Subukan mong balikan ng daang pinagmulan mo. Ang bawat sulok ng kanto sa isa'y saksi sa totoo. Hindi takot ang naghihintay, kundi alaalang walang kupas. Dahil ang kasalanan ay may sariling bakas. Nagtipon ng mga tropa, hindi para magbunye, kundi buuin ng pangakong hindi siya malilimot kailanman. Sa bawat mural na ipininta sa lumang pader, may mukhang nakangiti kahit naputol ang bukas. Tahimik ang sigaw ng mga kandilang nakahilera, ngunit mas malakas kaysa ingay ng sirena. May mga sugat na hindi kayang tahiin ng panahon, kahit ilang tagulan pa ang dumaan. Kung ang hustisya'y naligaw sa likod ng salamin, ang alaala'y mananatiling apoy sa hangin. Hindi lahat ng laban ay sinusukat sa dahas, may katotohanang kusang sumusunod sa bawat hakbang. Laya ka sa kulungan kasi may pera ang tatay mo, pero hindi mabubura ang anino ng ginawa mo. Subukan mong balikan ng daang pinagmulan mo. Ang bawat sulok ng kanto sa isa'y saksi sa totoo. Takot ang naghihintay, kundi alaalang walang kupas. Dahil ang kasalanan ay may sariling bakas. Lumipas ang buwan pero sariwa pa rin ang pangalan. Tila graffiti sa pader na hindi kumukupas sa ulan. May mga batang natutong umiwas sa maling landas, dahil nakita nila ang dulo ng init ng galit. Ang kanto sa isa'y hindi lang apat na kalsada, isa itong pahinang isinulat ng luha at pag-asa. At bawat umagay paalala sa sino mang makikinig na ang buhay ay hindi larong kayang ulitin. Kapag ang pera'y naubos at ilaw ay namatay, ang konsensya pa rin ang huling magbabantay. Walang lihim na kayang ikubli ng panahon, dahil ang katotohanan ay laging may pagbangon. Laya ka sa kulungan kasi may pera ang tatay mo, pero hindi mabubura ang anino ng ginawa mo. Subukan mong balikan ng pinagmulan mo. Ang bawat sulok ng kanto sa isa'y saksi sa totoo. Hindi takot ang naghihintay, kundi alaalang walang kupas. Dahil ang kasalanan ay may sariling bakas. Hindi lahat ng tanikala ay bakal na nakikita. May pagkakagapos ng sariling anino ang gumagawa. Kahit makalayo ang paa, hindi makakatakas ang isip, sapagkat ang katotohanan ay laging marunong maningil. Laya ka man ngayon, hindi tapos ang kwento. Ang bawat luha'y magiging tinig ng pagbabago. Ganito sa isang saksi sa pangakong di bibitaw, na ang alaala ng naiwan ay hindi malilimutan.
masasaktan kailanman. Ang tunay na hustisya darating sa tamang panahon, at ang pangalan ni'y mananatiling buhay sa bawat awit, sa bawat sulok ng kanto size. May kwentong nakauki, hindi ito awit ng paghihiganti, kundi paalala na ang buhay nga nawala ay hindi na maibabalik. At ang katotohanan, kahit mabagal, ay marunong ding dumating. Sa'yo ko rin gagawin. Sa'yo ko rin gagawin. Sa'yo ko rin gagawin. Yeah. Magkasama tayong lumaki sa iisang estero. Isang pirasong tinapay, pinaghahati pa natin to. Naalala ko nung nanginginig ka habang umiiyak. Sabi mo ang nanay mo ay malapit nang pumanaw, tiyak. Walang pera para sa reseta, walang malalapitan, kaya napilitan kang pasukin ang madilim na daanan. Pumasok ka sa malaking bahay doon sa may subdivision, para lang kumuha ng pambili ng gamot ang iyong misyon. Pero malas nagising ang may-ari na may dalang kalibre. Itinaas mo ang iyong dalawang kamay para sumuko ng libre. Nakaluhod ka na, nagmamapaawa, umiiyak ng husto. Pero walang awa niyang kinalabit ang baril sa mukha mo. Napanood ko sa balita, sabi nila ikaw ay nanlaban. Pinoprotektahan ng mga baluktot na pulis ang mayaman. Inilibing ka namin na walang hustisyang nakuha, kaya ngayon ako naman ang gagawa ng sarili kong sumpa. Sumuko na siya, pero pinaril mo pa rin sa ulo. Akala mo ba ang buhay namin ay parang basura nyo? Walang pulis na darating para iligtas ka sa akin. Ang ginawa mo sa kanya, sa'yo ko rin gagawin. Yeah, 2 buwan ako nagabang at nag-aral ng iyong schedule. Alam ko kung anong oras ka lumalabas na parang hangal. Umuuwi ka ng 2:00 ng madaling araw galing sa sugalan. Nang dumadaan ka sa madilim na kalsada na walang bantay sa daanan. Ngayong gabi, nakatayo ako sa ilalim ng patay na poste. May hawak na sumpak, tanda ng tapusin ang iyong swerte. Natanaw ko ang kotse mo, huminto dahil sa butas na gulong. Ako mismo ang naglagay ng pako para ikaw ay makulong. Bumaba ka para tingnan, may hawak ka pang mamahaling Diyos. Lumapit ako sa likod mo nang mabilis, walang pasubali. Nung humarap ka, tinutok ko ang bakal sa gitna ng iyong mukha. Gulat na gulat ka, biglang nawala ang iyong pagkikisikat. Itinaas mo rin ang 2 kamay mo, nanginginig sa takot, naglalahad ng pera. Akala mo lahat ay may sagot, pero ang dugo ng kaibigan ko ay hindi kayang bilhin. Oras na para maranasan mo ang huling hatol sa dilim. Sumuko na siya, pero binaril mo pa rin sa ulo. Akala mo ba ang buhay namin ay parang basura nyo? Walang pulis na darating para iligtas ka sa akin. Ang ginawa mo sa kanya, sa'yo ko rin gagawin. Nakaluhod ka na rin ngayon sa maruming semento, eksaktong-eksakto sa posisyon ng kaibigan ko nung pinatay mo. Sabi mo, patawad, may pamilya rin ako na naghihintay. Pero nung binaril mo ba siya, naisip mo ang kanyang nanay, na namatay din sa lungkot pagkalipas lang ng 3 araw. Dahil lang nag-iisang anak niya ay tinanggalan mo ng ikaw. Wala na silbi ang pagmamakaawa mo sa oras na to.
Umiiwas ako ng dahan-dahan habang bumubuhos ang ulan. Nilinis ng tubig ang dugo sa aking mga kasuotan. Hindi ako natatakot kung ako man ang susunod na hulihin. Ang mahalaga ay nagawa ko ang dapat kong tapusin. Sumuko na siya, pero binaril mo pa rin sa ulo. Akala mo ba ang buhay namin ay parang basura nyo? Walang pulis na darating para iligtas ka sa akin. Ang ginawa mo sa kanya, sa'yo ko rin gagawin. Sabi nila, ang pumatay mapupunta raw sa impyerno. Ayos lang, lupang ko na lang hihintayin ang kaibigan ko. Mas pipiliin ko nang maging mamamatay tao sa mata ng batas, kaysa mabuhay na walang ginawa habang ang hustisya ay natatagal. Sumuko na siya, pero binaril mo pa rin sa ulo. Akala mo ba ang buhay namin ay parang basura nyo? Walang pulis na darating para iligtas ka sa akin. Ang ginawa mo sa kanya, sa'yo ko rin gagawin. Para sa'yo to, pre. Tapos na panghatol ng kalsada, pagtulog ka na nang mahimbing kasama si nanay. Wala namang aapi sa atin. Alas 11 na ng gabi. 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 Nakaupo ako sa sala, nakahanda ng hapunan, pero wala ka pa. Naaalala ko kagabi nung binagsabihan kita. Sabi ko iwasan mo ang tropa ni na Akila, kasi mainit ang kalsada, maraming may atraso. Ayoko madamay ka sa away ng mga gago. Sabi mo bibili ka lang ng yosi dyan sa kanto, pero bakit tumatawag ang tropa mong si Santo? Nanginginig ang boses, may nangyari daw na gulo. Tinambangan ka ng pito, duguan ka raw sa ulo. Tumakbo ako palabas na tsinelas lang ang suot. Ang takot sa dibdib ko biglang naging puot. Nakita-kita sa kalsada, nakahandusay sa semento. Walang gumagalaw sa'yo, nanonood lang ang mga tao. Dumating ang ambulansya, pero huli na ang lahat. Ang hustisya sa mundong ito ay hindi magiging sapat. Sabi ko sa'yo matulog ka na lang sa bahay. Bakit ba ang dumi ang naging kapalit ng iyong buhay? Kung hindi ka kayang ipaglaban ng batas na pikit, ako mismo ang kakatok sa kanila bit-bit. Ang aking galit. Isang linggo pagkatapos mong mailibing sa sementeryo, pumunta ako sa presinto para magtanong sa kaso. Sabi ng pulis sa akin, kulang daw sila sa saksi. Yung mga nakakita natatakot daw masangkot, kasi kilala ko kung sino ang gumawa sa'yo nito. Yung anak ng kapitan at ang mga tropa nitong tago. Alam kong walang mangyayari kung aasa sa papel, kaya binuksan ko ang kabinet at kinuha ang baril. Pinunasan ko ang kalawang, nilagyan ko ng bala. Huling iyak ko na to, wala nang natitirang luha. Magtago na kayo sa likod ng pera ng magulang nyo. Sisingilin ko kayo sa bawat patak ng dugo. Hindi ako makakatulog hanggat kayo ay humihinga. Ang batas na pikit, hayaan kong matulog na. Ako ang tatapos sa sinimulan ninyong gabi. Walang pakiusap, walang matitirang bise. Sabi ko sa'yo, matulog ka na lang sa bahay. Bakit ba ang dumi ng naging kapalit ng iyong buhay? Kung hindi ka kayang ipaglaban ng batas na pikit, ako mismo ang kakatok sa kanila bit-bit.
bitbit ang aking galit. Alas 12 ng gabi, umuulan ng malakas. Naka-jacket ng itim, nagabang ako sa labas. Nakita ko silang tatlo na nagiinuman sa garahe. Tumatawa pa ang mga gago, walang pakisaan nangyari. Lumapit ako ng dahan-dahan, walang ingay ang hakbang. Nung nakita nila ako, huli na para humarang. Unang putok sa hangin, nagtakbuhan ng mga duwag. Pero ang utak ng pumatay sa'yo, hindi ko pinalag. Tinignan ko siya sa mata habang nakaluhod sa sahig. Nagmamakaawa ang hayop, nanginginig ang boses. Sabi ko, wala kang awa nung ang kapatid ko ang tinapos mo. Kasabay ng huling putok, natapos ang kwento. Narinig ko ang mga sirena papalapit sa reskinita. Hindi ako tatakbo, tapos na ang aking sinta. Nagawa ko na ang trabaho na iniwasan ng batas. Sa wakas, bunsong kapatid, makakapagpahinga ka na ng may lakas. Sabi ko sa'yo, matulog ka na lang sa bahay. Bakit ba ang dumi ng naging kapalit ng iyong buhay? Kung hindi ka kayang ipaglaban ng batas na pikit, ako mismo ang kakatok sa kanila, bitbit ang aking galit. Man, nakaupo ako sa madilim na selda. Harapin ang parusa, wala akong pake sa kumpisal. Mas gusto ko nang mabulok dito sa loob ng piitan, kaysa makita ka nakalibing na walang kalaban-laban. Binalaan kita, bunso, pero huli na. Ngayon, pareho na tayong talo ng kalsada. Sabi ko sa'yo, matulog ka na lang sa bahay. Bakit ba ang dumi na naging kapalit ng iyong buhay? Kung hindi ka kayang ipaglaban ng batas na pikit, ako mismo ang kakatok sa kanila, bitbit ang aking galit. Batas ng lansangan, kung walang hustisya ang mahirap, kami ang gagawa. Reserba para sa'yo to, bunso. Yeah. Pang-apat na blotter ko na to sa lamesa nyo. Pinapanood ko lang habang nagkakape kayo. Sabi ng sekretarya, iwan mo lang dyan ang papel. Aayusin natin to, iwasan nyo ang baril. Pero alam ko naman kung bakit nyo tinatago yung adik na nambugbog, pamangkin ng kapitan nyo. Umuwi ako sa bahay, nakita ko ang aking anak. May benda sa noo, ang ilong ay may patak. Na natuyong dugo habang natutulog sa higaan. Nanginginig pa ang balikat dahil sa takot sa daan. 5 beses siyang hinarang, 5 beses na sinaktan. Habang kayong mga opisyal nakaupo lang sa upuan. Pinuni ko na ang kopya ng aking mga reklamo. Wala palang kwenta ang selyo ng barangay ninyo. Kung ang hustisya sa amin ay hindi nyo maibigay, ako na ang tatapos sa gulo dito sa aming kamay. Ilang papel bang dapat kong isulat sa inyo bago nyo makita ang pasa sa mukha ng anak ko? Ngayong gabi tapos na ang pakiusap at pagmamakaawa. Dugo ang pambayad sa bawat patak ng luha. Alas 11 na ng gabi, malamig ang simoy ng hangin. May hawak akong tubo na nakatago sa aking pader. Magabang ako sa kanto malapit sa tindahan ni Aling Cora, kung saan madalas tumambay ang hayop na walang kusa. Nakita ko siyang paparating, pasuray-suray, lumakad. May hawak pang patalim, akala mo kung sinong sikat. Walang tao sa paligid, patay ang ilaw sa poste. Tamang-tama ang oras para singilin ng may sali. Hindi ako nagatubili, hinarangan ko ang kanyang daan. Nung makita niya ang mukha ko, bigla siyang nagalinlangan. Walang maraming salita, binuhat ko ang aking dala. Unang palo sa balikat na
solo sumigaw sa mga bahay, pero walang lumabas dahil takot din ang kapitbahay. Ngayon mo maramdaman ang takot ng aking anak, habang ang dugo mo sa simento ay dahan-dahang pumapatak. Ilang papel bang dapat kong isulat sa inyo bago nyo makita ang basa sa mukha ng anak ko? Ngayong gabi tapos na ang pakiusap at pagmamakaawa. Dugo ang pambayad sa bawat patak ng luha. Napaluhod siya sa putik, basag ang kanyang mukha. Tinapon ko ang tubo tapos lang aking sumpa. Tiningnan ko ang kanyang mata, nagpuno ngayon ng takot. Sabi ko iparating mo sa kapitan mong kurakot na ang batas ng mahirap ay hindi palaging tahimik. May hangganan ng tiis kapag ang ama ay naghimagsik. Naglakad ako pabalik sa aming maliit na bahay. Madumi ang aking kamay pero panatag ang aking buhay. Binuksan ko ang pinto, pumasok sa kwarto ng bata. Hinawakan ko ang kanyang kamay at bumulong ng mahina. Ligtas ka na anak, hindi ka na nila sasaktan muli. Natapos na ng tatay ang sulat. Now, walang pake. Bukas ng umaga, alam kong may parating na pulis. Sa harapin ko ang rehas ng may ngiti at mabilis. Mas gusto ko na makulong na ipinaglaban ng aking dugo kaysa mabuhay na duwag sa ilalim ng pamamahala ninyo. Ilang papel bang dapat kong isulat sa inyo bago nyo makita ang basa sa mukha ng anak ko? Ngayong gabi tapos na ang pakiusap at pagmamakaawa. Dugo ang pambayad sa bawat patak ng luha. Ipadala nyo na ang inyong mga tsapa at baril. Ipakita nyo sa media kung paano ako naging taksil. Pero tanongin nyo rin ang sarili nyo sa harap ng salamin. Sino ba ang totoong may kasalanan sa nangyari sa atin? Ang amang nagtanggol o ang barangay na nagbingi-bingihan? Ilang papel bang dapat kong isulat sa inyo bago nyo makita ang basa sa mukha ng anak ko? Ngayong gabi tapos na ang pakiusap at pagmamakaawa. Dugo ang pambayad sa bawat patak ng luha. Keep the change sa blotter nyo. Wala nang susunog na liham. Isara nyo na ang libro. Sa pagitan ng kaba at amoy ng basura, nasaksihan ko ang karumal-dumal na gawa. Binaril ang bata, dumanak ang dugo sa semento ng isang taong makapangyarihan at walang respeto. Burado agad ang kuha ng kamera, sira raw ang makina. Sabi ng awtoridad na kurakot at bastos. Akala nila'y bulag ang buong komunidad, sa katotohanang ibinaon sa ilalim ng balat. Ang hustisya'y hindi mabibili ng salapi kapag ang kalsada nang nagwawala at nang hihingi. Bulag ang kamera, walang nakakita, pero alam ng lahat kung sino ang may gawa. Huwag kang lilingon pagdaan mo sa eskinita, lansangan ang sisingil sa utang mong yawa. Inabangan siya sa madilim na eskinita, ang bawat takbang may kasamang galit at dusa. Walang takas, walang proteksyon, ng kalsada'y nagkaisa sa isang misyon. Ganti ng mga mahirap katarungan sa kalsada. Dugo sa dugo, buhay sa buhay, walang makakawala. Akala nila'y bulag ang buong komunidad, sa katotohanang ibinaon sa ilalim ng balat. Ang
hustisya'y hindi mabibili ng salapi. Kapag ang kalsada na ang nagwawala at nang hihingi, bulag ang kamera, walang nakakita, pero alam ng lahat kung sino ang may gawa. Huwag kang lilingon pagdaan mo sa eskinita, lansangan ng sisingil sa utang mong nyawa. Nakahandusay siya, walang buhay, katulad ng batang pinaslang sa aking kamay. Ang batas ng lansangan walang nakasulat, ngunit ang hustisya'y nakukuha sa bawat. Walang nagsalita, walang nagsumbong, ang bawat isa'y may baong ganti at bulong. Akala nila'y bulag ang buong komunidad, sa katotohanang ibinaon sa ilalim ng balat. Ang hustisya'y hindi mabibili ng salapi. Kapag ang kalsada na ang nagwawala at nang hihingi, bulag ang kamera, walang nakakita, pero alam ng lahat kung sino ang may gawa. Huwag kang lilingon pagdaan mo sa eskinita, lansangan ng sisingil sa utang mong nyawa. Kapag ang kalsada na ang nagwawala, walang makakapigil sa ganti ng mga masa. Hustisya'y kakamtin sa sariling paraan, katarungan sa bawat puso at isipan. Bulag ang kamera, walang nakakita, pero alam ng lahat kung sino ang may gawa. Huwag kang lilingon pagdaan mo sa eskinita, lansangan ng sisingil sa utang mong nyawa. Walang ebidensya, walang saksi, kundi ang ganti ng kalsada sa bawat pake. CCTV, bulag na ang mata, pero ang kalsada'y gising at nang hihingi ng hustisya.